eto DOJ mga kababayan DOJ sabi po no ni mukang ililipat sa Manila sabi ng mga matatanda Tagasang ka? Taga Manila. Oh. Mukang ililipat po sa Manila mga boss chief Amo sir. Itong kaso ni Pastor Apolo Kibulay na kumbaga na ano um na, yung hindi na tuloy doon sa Dabaw. So siguro inisip, no? Eh nako mukhang bias diyan sa Dabaw kaya ngayon ang gagawin natin bubuksan ulit itong kaso. Ayun po. Bubuksan ulit itong kaso pagbasura ng Dabaw City prosecutor sa mga reklamo sa pastor. Oh. Binasura ng DOJ. Mga kababayan. So sabi pa po dito, eh mukhang nasambayan. Sabi po po dito, immigration lookout bulletin order inilabas, precaution, hold departure order. Susunod na, ayan. Mukhang hindi na din po makakalabas ng bansa si Pastor Kibuloy. Eh paano yun, no? Kapag kayong sa US na, pag na-aprobahan, na talagang kailangan ilipad na si Pastor Kibuloy doon sa Estados Unidos, eh siguro baliwala na yung hold departure order. Importante eh mailabas. Immigration lookout bulletin order inilabas. Precautionary um, hold departure, SDO, susunod na. Pero ito po, mga kababayan, siguro iniisip ng DOJ no, na talagang um, yung kaso ni Pastor Kibuloy doon sa Dabao, mga bossing, eh kumbaga hindi nabasa, no? Hindi nabasa ng patas. Kaya po ang ginawa, no? Nitong um, DOJ, mga bossing, pinabubuksan ulit. Oh. Pero ang plano nila, no, kung sakali na pumasa, ang plano po nila ay e ilipat sa Maynila para doon litisin po yung mga kaso. Eh kayo po, pabor po ba kayo doon? Pabor po ba kayo doon? Ako, kumbaga parang may home court advantage nga eh. 'Di ba? Doon sa ano, sa sa Dabao, mga kababayan. Kaya para maging patas, eh, lipat dito sa Maynila. Kayo, ano po masasabi nyo doon? I-comment nyo dyan sa comment section, mga kababayan. Hi Mark! Watching uh, from Baguio City. Ayan, Edna Marquez. Maganda po dyan sa Baguio. Isang pastor nakikisali sa desktop. Okay lang. Basta maging patas at wag matakot sa kanila. Yun naman po ang hangarin ng Department of Justice, mga kababayan. Maging patas yung pagbasa sa kaso o maging patas yung pag um, yung pag timbang doon sa kaso, no? Mga bossing. Kasi siguro na, na ano nila, nararamdaman nila na itong binasura ng Dabaw eh mukhang hindi maayos yung pagkakaano. So ilipat Ilipat sa Maynila. nga nako. Ang haba nung ano no? Nung usaping Pastor Kibuloy. Mahaba-haba pa po to. Mga bossing, madami pa pong mga mangyayari diyan. Eh malamang aapila po sila diyan, mga kababayan. Pagka ni request no na ilipat sa Maynila yung kanilang kaso eh malamang aapila po sila diyan dahil para po sa akin, home court advantage nila yung Dabaw eh. Di ba? Nagpapresko na naman ang mag-BFF na si Diggs at Kibbs nangunguha ng simpatya sa ma malabo po. Ang alam nyo po, yung mga kumukontra no, na wag ituloy o wag basahin yung kaso ni Pastor Kibuloy, hindi naman po ibig sabihin yan eh, uh, hindi na pabor sa kanila mga kababayan or hindi na patas sa kanila. Gusto pong marinig ng taong bayan kung ano yung side nila. No? Yun, yun naman po yun eh. Gustong marinig ng taong bayan yung side nila. Pero kung dadaan nila yung sa pagkuha ng simpatya, hindi po ba sa taong bayan yan? Kaya nga po ako nagtatanong, saan nakukuha nitong mga vloggers na to? Yung mga sinasabi nilang uh, malapit na silang manalo, papalapit na yung kanilang pagkapanalo. Sabi ko, parang sa nakikita ko, wala naman, hindi naman dumadagdag yung taong sumusuporta sa inyo. Kakaunti pa din kayo. Kayo-kayo lang din yung mga ano. Yung mga taong nagsasama-sama doon sa prayer rally, lumalakas daw. Sabi ko, wala, parang wala naman. Parang nagugutom lang sila doon sa prayer rally. Although may mga pagkain na ipinapadala, hindi natin alam kung kay Pastor Gleding galing yun. Pero sabi nila, galing daw sa mga tulong, no? Sa labas, kumbaga, mga sumusuporta sa kanila, eh, bahala sila dyan. Boss! eto si Hari nang sabi. Bakit hindi dalin sa korte si Gibbs, boss? Sa tamang proseso. ano ba to? Hindi ba to nanonood ng balita? Dadalin na, huwag kang mga pinabubuksan na lahat ng kaso. Huwag kang mainip. O, pati sa Estados Unidos, aabot. Eto ah, huwag nyo namang sabihin na pati ang Estados Unidos, 4 years or 5 years or kung ilang taon na ang ang uh, nakakalipas. Huwag nyo sabihin na udyok pa din ng mga Marcos yon. Inuudyokan ng Estados Unidos para gapitin si Pastor Kibuloy. Samantalang yung kaso sa Estados Unidos, ilang taon na ang nakalipas. Si dating Pangulong Duterte pa ang nandyan. Ibig sabihin, connection, may connection ng mga Marcos noon pa at alam nila na sila ay mananalo. Hari ng sablay. Nagmumukhang engot yung mga kasamahan mo DDS dahil sa iyo. Ano? Nagmumukhang engot yung mga kasamahan mo diyan. Nadadamay sila. Yung mga matatalino ng mga DDS, eh, kada hirit mo, wala. Nagmumukhang pati sila engot dahil sa iyo. Oh, 2018 pa nga ang kaso ni Pastor Kibuloy. Bakit daw um, hindi dalin sa korte? Siguro ito si ano no, si Hari ng Sablay. Um, trabaho, trabaho, trabaho tapos biglang nanood ng live ngayon. Oh, kaya ang akala niya eh sa Senado pa din yung ipinagpipilitan. Dadalin na sa korte. Shoot na. Malapit na ma-shoot sa banga. Sana sabi oh, yun nga din ang hinihintay ko. Eh. Sana sabihin niyang stop. Oh, sa kaso niya, kung totoo ang appointed son of God siya. Stop. Ganun lang. Si Vice Ganda napa ano? Napa stop, no? Eh samantalang etong kaso niya hindi hindi niya yata mapastab. Lori mamawag. Walang alam ang admin sa mga nangyayari sa kanila. Di nila yan uunahin. May batas at may departamento na may hawak diyan. Ano? Silbi nila pati yan, pahawakin nila sa pangulo. Tama po. Pinapaulit-ulit nila mga kababayan, no? Na kesyo daw ito po na kaso ni Pastor Kibuloy ay muling, bulim binubuksan o ang dahilan daw po ng panggigipit kay Pastor Kibuloy, mga kababayan, eh dahil daw po doon sa um, PI, mga boss. Dahil daw po doon sa PI. Eh hindi, tingnan mo nga 2018 pa. May kaso na. Oh, four years ago pa. May kaso na. Hindi lang umuusad. Mga kababayan, so ngayon nakita ng Senado, saglit lang. May kinaso dito sa tao na 'to ah. Bakit parang hindi umuusad at bakit ibinasura? O sinilip ng Senado para mabigyan ng patas yung mga um, sinasabi nilang sila ay na biktima. Oh. Anong magiging connect ng isinisigaw nila doon, no? Alam mo, sila ka Eric, dati hanga ako dyan. Hanga, hanga pa din po ako, kaila ka Eric at Dr. Lorraine Badoy at kay Pastor Kibuloy, doon sa pangunguna nila, mga kababayan, na sugpuin yung mga rebelde ng Pilipinas. Pero etong mga nangyayari po ngayon, ay saglit, hindi naman po pwedeng lahat hangaan ko. Hindi po ba? Hindi naman po porkit hinangaan ko sila doon sa um pangunguna nila sa pagpapatapos doon sa mga rebelde ay kailangan bulag na din ako dito hindi po 'di ba mga kababayan